Hi guys! I'm back at it again for another Kusina ni Eka video. And for today's vlog, gagawa tayo ng Tuna Carbonara. So, hindi ito yung typical na carbonara na may ham, bacon, mushroom, maraming mga sahog. So, ito yung ginagawa ko lang na carbonara pag nagugutom ako sa bahay, tapos may mga tirang pasta sa ref, tapos may tirang gatas na evap, tapos utang lang ako ng tuna kay Tita Esper, carry na yon. So, ito, simulan na natin. So, itong mga kakailanganin nating ingredients, first, yung ating pasta. So, yung binili ko nga pala is yung flat na pasta. So, yung ating milk, and yung ating butter, and garlic. So, sa garlic, damihan nyo guys. Masarap kasi pag maraming garlic. Tapos, yung ating tuna. So, sa tuna, kahit anong brand naman. So, basta wag lang yung may mga flavor, yung mga adobo, para hindi siya lumasa. So, pwede ring hot and spicy kung gusto nyo maanghang. Basta wag lang nga yung may mga flavor. Tapos, yung ating all-purpose cream, and yung ating cheese. So, meron din tayong garlic powder and parmesan cheese. Optional lang naman to guys, yung garlic powder and parmesan cheese natin para mas lasang restaurant. So, simulan na natin. So, ang first step natin ay pakuluan yung ating tubig and lagyan natin ng konting oil. And konting asin. And then, antayin natin kumulo bago natin ilagay yung pasta. Ayan guys, kumukulo na siya. Pwede na natin ilagay yung pasta. So, lutuin lang natin siya hanggang sa maging al dente. Sundin natin yung nasa packaging kung ilang minuto. Yan guys, so okay na yung ating pasta. I-drain lang natin siya at i-set aside. So, next naman, gagawin na natin yung ating carbonara sauce. So, pag mainit na yung mantika, lagay na natin yung ating butter. Next, ilagay na natin ang ating chopped garlic. So, kailangan guys, mahina lang yung apoy natin sa ating pag-isa ng ating garlic. Pag medyo malambot na yung ating garlic, lagay na natin yung tuna. Next, ilagay na natin yung ating evap milk. At then yung ating all-purpose cream. Let it simmer for 10 to 15 minutes. So, lagay na natin guys yung salt and pepper. Konting pepper. So, guys, lagyan din natin ng 1/4 cup ng sugar. So, nakalimutan ko to sabihin kanina. So, for exact measurement ng ating ingredients, check nyo lang yung description. Then, lagay na natin yung ating cheese. Then, last, lagay natin yung ating garlic powder. So, guys, pagka medyo thick na siya, pwede nyong tikman para ma-check nyo kung ano yung kulang. Kung kulang ba sa salt or sa sugar. So, this time, lalagyan ko pa siya ng konting salt. So, guys, haluin nyo lang siya ng haluin para hindi masunog. Tapos, konting mahina lang yung apoy. Yan guys, so pwede na to. Okay na to, isasama na natin siya dun sa pasta. Yan guys, so ito na yung nagawa natin. And before natin ituloy, don't forget to like and subscribe to our channel and click the notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos natin. So, salin lang natin yung sauce sa ating pasta. Guys, so
Lagay lang natin yung ating parmesan cheese. So, ang lakas maka-restaurant, di ba? Kakagutom. Yan guys, ito na ang finished product ng ating tuna carbonara. Tikman na natin. Yan guys, tikman na natin ang ating tuna carbonara. So, ito yung madalas kong kainin guys pagka nagugutom ako. At may mga tira-tira. Shala. Social. Tikman natin. Yum, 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 yum. Ang sarap. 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 Nakama. Ang sarap talaga, guys. Ako pa din ang unang nakatikim. Yay! So, kanina pa nag-aantay yung ating mga taga-tikim. Yan, guys. So, sana may natutunan kayo sa aking video. And then, see you on my next vlog. Salamat po!